What's up guys? Adrian here. Welcome to another episode of Motorista Adventures. Today, yung gusto kong gawin pala natin is magpapaano ako ng kotse, no? Magpapa-smoke belching ako. Nalaman ko sa internet guys na parang maraming sinara yung LTO na accredited nila ng mga smoke or emission test na center. Instead na marami yung nagki-cater sa mga emission test, ngayon onti na lang sila guys. So malamang packed yung mga kotse sa ilan-ilan lang na emission test center. Magpapa-smoke emission test ako kasi ipaparehistro ko yung Hyundai Accent ni Kate or yung fiancé ko. So, yeah, tara guys, check out natin kung magkano and tingnan natin kung paano nila ginagawa yung smoke emission test pag hindi dinadaya, no? So tara, let's go. Since papunta naman tayo doon sa emission test, gusto ko na din ipakita sa inyo kung ilan yung magiging fuel economy natin papunta doon sa LTO. Yung LTO para dito sa Cagayan, guys, mga nasa 7 kilometers or mamaya check natin, no. So yung gagawin ko pala is i-reset ko yung trip natin. I-reset natin yung trip niya. Ayan, so yung sa Accent guys, liter per 100 km siya. So mamaya put natin to, ilan to sa kilometers per liter yung magiging fuel economy natin. So ayan, reset din natin yung trip B, reset ang trip B. Ayan. Yung starting point ko pala is dito sa SM Uptown Cagayan de Oro City. Pumunta tayo sa LTO Region 10, which is mga 7 or 8 kilometers dun sa baba. Okay? So, malalaman natin mamaya kung ano yung reading natin. Okay? So, see you guys. Ngayon, ito na yung so far yung fuel economy natin. So, we're at check natin now. So, 4.3 kilometers yung natakbo na natin. And currently, our fuel economy number 6 liter per 100 kilometer. So alam ko pag liter per 100 yung reading guys, mas mababa yung number, mas matipid. Clear ako guys sa kilometer per liter na reading, okay? Pero alam ko okay na okay yung fuel economy nito so far. Okay? So see you guys later. Guys, unfortunately hindi ako makakapag-smoke today kasi kailangan daw i-schedule pa bago magka-smoke belching, no? So, babalik na lang tayo, no? Next schedule na Feb 28. Yan, magpapalista na lang tayo. So, ganito yung nangyayari ngayon, guys. Sobrang hirap talaga mag-smoke. Kailangan nakaschedule ka na like 1 month or 2 weeks before sa yung date na magpapa-schedule ka for registration. So, sobrang hirap talaga, guys. And I suggest na para hindi mangyari yung nangyari ngayon sa akin dito, agahan nyo na pagpunta dito sa emission testing center, no? And, We'll see in a couple of weeks, no? Kasi 28 magpapaschedule ako. And and yan talaga yung nangyari ngayon today. So sadly, hindi tayo makapag-smoke belching. So anyway, bigyan ko na lang din kayo ng mileage or yung fuel economy ng ating Hyundai Accent, no? So yung natin, yung tawag nito yung liters per 100 natin is 6.8. And then kung titignan natin yung trip natin, so sa trip B, nag-travel tayo ng 10.2 kilometers. Sa natin guys, city driving to. So sa 6.9 liters per 100 kilometers is equal to 14.49 kilometers per liter. So sobrang tipid talaga ni Accent guys kasi 1.4 liter engine na to. Although yung performance niya hindi ganun kaganda, pero tignan nyo naman yung fuel economy, no? So, yung Accent na to is 1.4 liter and then manual transmission 6-speed. Okay? So, yung dinaanan ko guys is hindi siya masyadong matraffic. Para siyang bypass road, so walang masyadong traffic. So ayun. And that's the fuel economy of our Hyundai Accent. Unfortunately, hindi tayo makakapag-emission testing, pero may na-accomplish ako. Yung nangyari pala, maraming sinara si LTO na testing center, no? And yung mga sa Iligan City, which is mga 2 hours away from here, dito nagpapa-emission test dito sa Region 10 na LTO. So, medyo masikip talaga ngayon. And yung gagawin na lang
is pag magpapa-emission test ka, kailangan mong pumila para sa scheduling, and then saka ka pa makakasmoke pag may schedule ka na on that day. So sobrang hassle, 'di ba? So yung ginawa ko, may nakikilala ko dito, parang fixer ata. So binigyan ko siya ng pera. Gusto lang niya na kukuha kami ng insurance muna para siya na yung pipila para sa amin. Hopefully lesser hassle para sa amin din. And then, kasi sabi nila doon, ewan ko lang kung totoo, pero yung iba pumipila alas 2 ng umaga para lang makaschedule ng maaga. Okay, so sa Monday, hopefully meron tayong schedule for smoke belching. Okay guys, so ito lang yung gusto kong malaman, no? Ito lang yung mission ko today na at least matapos na makaschedule tayo ng smoke emission testing, and mag-update ako sa inyo on the next videos guys kung ano yung mangyari. So yung presyo pala na binayaran ko for the insurance is 950. That's for TPL insurance na, or third party liability. So kung makakabangga ka ng tao, yun yung ibabayad ng insurance, parang 100,000 yata yung coverage nun. Hindi ko na kinuha yung full coverage na, pati yung sa damage sa other na kotse or motor. If you have any questions guys, comment kayo down below, and if you like this video, kung bago pa kayo sa akong channel, subscribe kayo, click nyo yung bell icon para ma-notify kayo kung meron tayong mga bagong uploads dito. Okay? So once again guys, this is Adrian, you are watching Motorista Adventures, and see you guys at the next video. Peace out.